What's up, y'all? It's me, your boy, Eds. Yes. And welcome to another episode of streetcredph. So, para sa mga nagtatanong, yes, we are still on lockdown and na-quarantine lang tayo. So, supposedly, dapat next week ko pa ito gagawin, but I decided to upload it na. Medyo boring na kasi wala nang magawa. So, anyway, for today's episode, medyo matindi itong i-unbox natin, no? Isa to sa mga matagal ko nang fina-follow na clothing line. It's from Bataan, actually. Recently lang ako nakapag-purchase sa kanila. Meron na silang online store via Lazada. So, mas convenient na for me. So, matagal ko na siyang fina-follow because I admire yung works nito, ano. Yung mga designs niya kasi is, paano ko sabihin? Sobrang detailed ng mga designs niya. To the point na ang daming designs, ang daming colors, yet at the same time, pag tiningnan mo siya, hindi siya overwhelming sa mata. So, mamaya magigets nyo rin yung ibig ko sabihin. I'm gonna show you samples of their works. And of course, mag-unbox tayo. So yun, isa sa mga dahilan kung bakit isa ito sa mga tinitingala akong clothing line. So, a little bit of history about this brand. I talked to Charles Maneda, the owner of the Antagonists clothing line. By the way, shout out pala sa'yo, Sir Charles, if you're watching. So, they actually started around 2012 using horror manga theme. And then, after couple of years, mga around 2014 to 2016, dun sila switch into streetwear style of designs. And then, according to Sir Charles, may mga changes din na mangyayari. So, abangan nyo. Nilatag na sa akin yung details nito. And it's pretty exciting actually. So, kung di nyo pa pina-follow yung page nila, meron silang Facebook page. I suggest you like and follow their page. And then, sobrang exciting yung mga susunod nilang designs. So anyway, without further ado, gusto ko ipakita sa inyo yung mga designs ng clothing line na to. And then afterwards, unbox tayo. Andito na, dumating na yung package natin from Lazada. Let's go ahead and unbox or unpack or shirt reveal or whatever you wanna call it. So, ito na yung shirts na in-order natin. And like the usual process, papakita ko sa inyo ng detalyado. And let's go ahead and check.
So, yan. Nakita nyo. Ang lulupit ng mga designs, di ba? Sabi ko naman sa inyo eh. From those previous products nila up until dito sa pinurchase natin, ang gaganda. Mapaharap man o mapalikod, sobrang panalo. Alright. So, kanina, kung napansin nyo, nung nag-fitting tayo, hindi ganun kalus yung shirts na mga nabili ko. So, though iba-iba yung mga sizing chart ng clothing line, gaya na in-explain ko sa inyo, in terms of length and width, meron pang isang category na na-miss kong for this episode. Na-miss ko siya, na-overlook ko. So, yung mga clothing line kasi, iba-iba din sila ng klase ng tela na ginagamit in terms of sizing, ha? So, I guess you're familiar, di ba meron mga tinatawag na American size na shirts in which yung typical na XL or 2XL sa international sizing, sa American size, normally magfo-fall lang siya ng medium or large. So, meron din kasing tinatawag na Asian sizing. Ito yung mga slim fit na damit. So, kaka-confirm ko lang, it just so happen na itong brand na to, With the Antagonists, I think fina-follow nila is Asian sizing. That's why even though 23 by 31 yung binili ko and 2XL, masikip pa rin siya para sa malalaking taong tulad ko. So, what's gonna happen is this. So, itong suot ko ngayon, hindi naman ganun kahalata na hindi siya ganun kaluwag, no? Kasi black naman siya, natatago niya naman yung mga fats. But dito sa isa kong binili, yung yellow, yan, parang medyo kitang-kita yung mga taba natin. So, kung interesado ka mapanalunan tong shirt na to, all you have to do is just to comment sa YouTube video ko, and the next episode, paparaffle natin yan. So, good luck sa mananalo. So, anyway, that's it for our episode for today. Sayang lang, no? Walang stickers. Hindi natin madadagdagan yung mga nakatapal dito sa Wall of Fame natin. Pero okay lang yon. Anyway, that's all for today. So, if you enjoyed this episode, mag-subscribe kayo. And thumbs up naman dun sa video kung nagustuhan nyo. And tuloy-tuloy pa rin yung lockdown. So, sana sumunod lang tayo, no? Stay lang tayo sa mga kanya-kanya nating bahay. Up until next episode. Again, my name is Eds. This is streetcredph. Peace out.